meron na, hanggat meron pa, abay samantalahin na ang oportunidad dahil laging nagkakaubusan na. Kaya nga sabi nga natin, huwag palagpasin dahil narinig po naman ninyo ang mga sunod-sunod na mga kababayan nating nagtagumpay sa kanilang mga karamdaman na nakaraos sa mga paghihirap, dala ng mga problema na ating kinakaharap. Isa pa riyan ang COVID. Anyway, dyan po naman sa Laguna, makakabili po kayo sa Laguna, sa bayan po ng Alaminos, sa Biñana, sa Cabuyao, sa Calamba, Los Baños, San Pablo, San Pedro at Santa Rosa. Anyway, sa mga binanggit po nating mga butika, mga pharmacy, mga drugstore, abay hanggat meron pang supply, samantalahin ang magandang pagkakataon. Hindi po kayo lugi kung inyo pong susubukin, gagamitin, iinumin, dahil may mga magaganda na tayong mga ebidensya. Mga kababayan po nating nagkaresulta na at syempre pa nakabangon sa banig ng karamdaman. Wag na po nating antayin pa na tayo po'y maospital. Alam nyo po ba na sa ospital, bawat bisita ng doktor, reseta. Bawat reseta, abay plaka. Anong ibig sabihin ng plaka? Pera lang ang katapat. Kaya nga kung kayo po na pinapahirapan simpleng karamdaman sa panahon po ngayon ng pandemya, abay simpleng karamdaman, matakot na po kayo dahil COVID agad ang isasapaka sa iyong pagmumukha. Kaya nga inungunang gagawin po naman sa inyo, abay ikukulong po naman kayo. Kaya nga wag mo na pong antayin na ikay bisitahin ni COVID na may daladalang lubid na kanyang winawasiwas. Abay meron po kayong pangontra, itong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hati. Subukin mo na. Abay kailangan mo nang magdesisyon sa mas lalong madaling panahon. Anyway, dyan po naman sa Laguna, sa La Union, sa Catanduanes at sa Camarines Norte, atin na pong ibinigay po sa inyo yung mga pangalan ng mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. Anyway, kung sakasakali man, pwede po kayo makipag-ugnayan sa 0992-092-9657. Uyang itong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hati. Kapag sabay nyo pong tinitimpla, abay mga 3 hanggang 4 na tasa araw-araw before meals o bago kumain, abay hindi magtatagal. Sa loob ng 2 at 3 araw or 1 linggo, depende po kasi yan sa metabolismo, sa sistema ng iyong katawan. Abay, kanina po ako po'y natutuwa dahil tayo po'y binisita ni Carole Guda. Si Carole Guda, in spite sa kanyang edad na 75 years old, abay nakaakyat pa dito po sa 4th floor ng Romero Building na walang nararamdamang kinakapos or hinihingal dahil meron siyang tinutungga na Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Ikaw, ano ang ambag mo? Ano ang kwento mo? Ano ang share mo na mapapakinabangan ng ating mga kababayan na siyang magsisilbing inspirasyon, magsisilbing tulay at siyempre pag-asa. Kaya nga sabi nga natin, ang taong mapagbigay, abay pinagpapala po yan. Sa simple lamang ng inyo pong pagkukwento, abay nakapagbibigay tayo ng pag-asa, nakapagbibigay tayo ng inspirasyon sa ating mga kababayan. Kaya nga kung meron kayong kwento, ano ang naranasan mo? Maging maganda man yan or napasama or masama, share mo pa rin. Dahil sa bawat pagkukwento mo, abay tatapatan po natin yan ng paliwanagan.
Anyway, ang ating number 0930-556-3294 or 0920-929-6657. Uy, yung ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Abay, pwede naman po yan sa mga bata. Pero lagi nating sinasabi yan para maging panatag ang inyo pong kaisipan. Walang pag-aalinlangan, walang kakaba-kaba sa iyong dibdib. Abay, kayo po muna ang maunang sumubok, gumamit, uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hati para ramdam mo kung ano ang resulta or epekto sa iyong katawan. Sige na, share mo na yan. Meron ka bang tanong sa ating programa or sa ating produkto? Pwede kayong tumawag sa 0930-556-3294. Kaya nga itong ating programa, layuning magpaabot ng kwento na siyang magbibigay tayo naman ng inspirasyon sa ating mga kababayan. Kuya Jigs, masaganang buhay! Tama po ang lagi mong sinasabi, yung Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hati pwede sa bata. Sinubok ko pong painumin yung 5 years old kong mga anak. 5 years old, 8 years old at 12 years old kasi nakikitaan nila akong umiinom at laging nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Sabi mo po kasi pwede sa mga bata. Abay, sabay-sabay silang uminom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hati. Hindi nagtatagal yung binili ko po na tigli-5 karton na Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hati. Hindi nagtatagal. Yun ang kanilang sinasabaw sa kanilang kanin, Kuya Jigs. Magana ng kumain kahit gulay, nilalantakan na nila. Kuya Jigs, nakapagtataka talaga. Dati-rate, mapili sila kapag gulay ang aming ulam sa bahay. Abay, pahirapan sa hapagkainan. Pero nang natry nila yung Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hati, agawan sila sa pag-iinom. Kuya Jigs, napansin ko, abay talagang ubos si Mota. Yung aming umagahan, tanghalian at hapunan, laging ubos si Mota. Lalo na kapag ako po'y nagluluto ng gulay. Nakapagtataka, nakapagpapagana talaga, Kuya Jigs, na sa pagkain. Uy, maraming salamat ha. Ikaw, ano ang share mo? Ano ang ambag mo? Anong kwento mo sa ating programa? Para sa gayon tayo po ay maging tulay sa ating mga kababayan. Alam niyo po itong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, pwede rin po ito sa mga bata. Pwede rin po ito sa mga bata. Isa pa riyan, abay itong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hati. Kapag tinitimplan nyo po at iniinom bago po kayo kumain ng almusal, tanghalian, hapunan, abay colon conditioner ang ginagawa po niya. Anong ibig sabihin ng colon conditioner? Abay, unang-una, kinukondisyon po niya yung ating tiyana, yung ating bituka, na isa sa epekto po niya na kapag lagi-lagi kayong gumagamit uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hati, isa sa epekto po niya na yung tinatawag po natin na laxative effect. Abay, magaan na, mabilis ang pagdidispatcha, mabilis po ang epekto, resulta sa katawan
katawan na kung saan kapag lagi-lagi kang nakikinig sa ating programa. Anyway, maraming salamat sa mga kababayan po naman natin na talagang laging nakaantabay. And of course, sa mga umiinom na rin, congratulations! Tama po ang inyo pong pinili na produkto. Anyway, sa ating mga kababayan, review ko po muna yung mga butika, mga pharmacy, mga drugstore na pwede kayo makabili. Kaya nga paunahan, pabilisan dahil mabilis ang nagkakaubusan ng supply ng ating produkto sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga tindahan meron na rin po niyan. Sa mga mall meron na rin po dyan. And of course sa mga convenience store. Sa gayon mo kami minahanga. Anyway, sa ating mga kababayan, eto naman yung talaan ng mga butika, pharmacy, drugstore sa inyong lugar. Anyway, kung meron pa naman kayong mga katanungan, abay eto ng pagkakataon ating pag-usapan ang solusyon. Kuya Jigs, ubos na pala dito sa Aborlan Pharmacy sa Palawan yung Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, saka po yung Rice Herbal Hati. Wala na po akong mabili. Abay, kung sakaling wala na po kayong mabili, relax lang, meron na rin po kayo dyan yung ating Rise Extreme Herbal Juice Drink. Kung sinasabi nga natin yung Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rise Herbal 3 and 1 Hot Tea, abay tumutulong yung tinatawag na colon conditioner, kinukondisyon para sa magandang pangangatawa. Saglit lang. Hello, masaganang buhay. Hello, masaganang buhay po. Yeah, masaganang buhay. Sino po ito? Si Pamela Burgess po ng Mindoro. Sa Mindoro. Ayan. O, kamusta po kayo dyan? Sa mga taga Mindoro. Saan kayo sa Mindoro? Sa Iin po. Ayun. Sino po itong kausap ko? Si Pamela. O Pamela, ilang taong ka na ba Pamela? 18 years old po kaya Ayun, 18 years old. Ikaw ba yung nakagamit na, nakasubok na, naggumamit uminom ng ating Rice Herbal Products or Rice Herbal Coffee from Mindoro? Opo. Ano man ang naging resulta? Naramdaman mong epekto sa iyong katawan? Sige po. Nung una po kasi Kuya Jake, hindi po ako makatulog. Pamela, tawag ka ulit, ano po? Hanap ka ng magandang location kasi kakara-kara ang signal mo. Ano po, Pam? Sige, Pam, tawag ka ulit ha, tawag ka ulit. Ayan, tawag ka ulit, Pam. Pamela. Anyway, maraming salamat kay Pamela. Kaya nga, sabi nga natin, subukin mo na. Masaganang buhay, Kuya Jigs. 9 na buwan na po akong nagamit ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Ramdam ko ang epekto sa katawan ko. Kasi nung time, saglit lang, may tumatawag. Pagbigyan natin ating tumatawag. Hello, masaganang buhay. Ayan, tama po ang number niyo pong tinatawagan sa 093055639294. O yung mga kababayan nga pala natin na medyo nawawalan ng pang-amoy, abay, delikado po yan ha. Delikado po yan, indikasyon po yan ng isa sa sintomas na ikaw ay winasiwasan ng COVID. Pero kung sakali man,
Kung sakali man, abay, itry mo. Kung sakaling nahihirapan kang huminga, itry mo yung tinatawag po natin na steam inhalation habang naglalaga ka ng tubig para sa pagtimpla ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Abay, try nyo pong yung tinatawag natin at ginagawa ko, yung steam inhalation, yung pagpapausok. Ito pong nag-text sa atin, yung 851, sana makatawag po kayo. Ano po? Share mo sa akin ang inyo pong naging karanasan sa pag-inom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kasi ito po masaganang buhay Kuya Jigs. 9 na buwan na po akong nagamit na inom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Maganda ang resulta sa aking pakiramdam. Kasi nung time na nawalan po ako ng pang-amoy, ito lang pong nakatulong sa akin. Yan na pong aking kinakape. Habang mainit-init pa Kuya Jigs, inaamoy-amoy ko muna ang usok. Abay, presko sa paghinga. Isa po akong fish vendor, taga-Pili. Sige tawag po kayo sa ating number sa 0930-556-3294. 0930-556-3294. Alam nyo po ba na bukod sa ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea na sinasabi nating colon conditioner, ibig sabihin po niyan kinukondisyon yung sistema ng ating tiyan na yung mga residue, yung mga leftovers, yung mga basura sa ating bituka. Abay, kapag umiinom po kayo niyan, mga 3 to 4 cups every day, abay, tamang-tama po yan sa mga kababayan po nating constipated, hirap sa pagbabawas. Kaya nga yung ating mga babayan tuwang-tuwa kapag nakakainom sila, abay, pag-upo sa trono, abay, dire-diretso ang kanilang tinatawag na deposito, nawawala yung kanilang mga kalbaryo sa buhay. And of course, tamang-tama po yan sa mga kababayan po natin kapag nainom ng mainit-init na Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea, abay, matindi ang tagaktak ng pawis. Alam nyo po kapag kayo po'y pinagpapawisan, kapag umiinom po kayo ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, isa ang pagpapawis ay isa sa paraan sa pagdidetoxify, pagdi-discharge ng accumulated toxin sa ating kidney. Abay, natutulungan po ng ating katawan ang ating kidney na hindi laging na-over-fatigue, na-i-stress, lalong-lalo na kung ikaw po ay may sakit sa bato. Kasi sabi nga natin, ang pagpapawis, isa sa alternatibo at natural na paraan para matulungan din ang ating kidney sa paglilinis ng toxin or basura. And of course, alam nyo po ba kung sakaling kayo po'y naubusan na nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea, gawa ng mabilisang nagkakaubusan po yun sa mga butika, abay, kung meron din pong produkto natin dyan, yung ating Rice Extreme Herbal Juice Drink o dili kaya Rice Herbal Iced Tea, abay, yan po'y nakakatulong din po yung tinatawag natin na appetizer. Anong ibig sabihin ng appetizer? Or dili kaya kapag umiinom po kayo ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea, and of course, yung ating kape nga pala, nag-i-stimulate po yan sa kondisyon ng ating katawan. Saglit lang. Hello, masaganang buhay! Masaganang buhay din po. Sino po ito? Yung tumawag po kanina, Si Pamela, taga Oriental Mindoro. Occidental po. Sige, Occidental. Sige, 18 years old ka na, Pamela. Ano po? Opo.
Ayun. O sige, anong kwento mo? Anong ambag mo? Anong share mo? Ano ang resulta sa pag-inom mo, Pamela, ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 bilang teenager, Pamela? Dati po kasi Kuya Jake, ano po, hindi po ako makatulog paggabi po. Baka iniisip mo yung boyfriend mo. Ay, hindi po Kuya Jake, single po ako. Single ka pa. Single, ready to mingle. Sige. So ngayon, bukod sa hindi ka makatulog, mga ilang oras lang ang haba ng iyong tulog noong wala ka pang iniinom na Rice Herbal Coffee, Pamela? Madalas po nagtulog po ako ng, mahaba po yung, maiksi lang po yung tulog ko. Mga nasa 3 oras lang po, nagigising muli ako. Tapos hindi na po ako makatulog, Kuya Jake. Sa ibig sabihin may insomnia ka. Opo. Hindi maayos ang tulog mo. O bukod sa insomnia, ano pang nararamdaman mo dati? Wala po akong ganang kumain. Walang ganang kumain. Ano pa? Yun lang, Kuya Jake. Ayun. Baka siguro naman wala kang kasalo, hindi mo kasalo si boyfriend mo. Hindi naman talaga. Wala ka talagang boyfriend, wala kang jowa. Wala po. Wala. O sige. O so paano mo nalaman yung ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Lagi po ako nakikinig sa program nyo. Ayun po, nag-try din po ako. Saan ka bumili ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Sa San Jose po, dyan po sa... Saan ka naman nagbili, ma? Si mama mo bumibili. Opo, umiinom din po kasi yung nanay at tatay ko. Ay, salamat naman. Family na palaking umiinom. O, paano mo iniinom ang ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 sa teenager na 18 years old, single, wala pang jowa, na hindi makatulog at walang ganang kumain? O, paano mo iniinom, Pamela, yung ating Rice Herbal Coffee? Every morning po, umiinom po ako ng isang baso. Yung isang sachet po, yun po yung, yung iniinom ko. Saglit lang ha. Ano palang spelling ng nabili nyo po na produkto natin, yung Rice Herbal Coffee? Aber. Ano? Anong spelling? Hindi ko po marinig, po Kuya Jake? Anong spelling na nabili mo? Baka mali yung nabili mo. Spelling po? Opo, spelling ng rice. R-I-S-E. Very good! O sige. O ngayon, nakakailang karton na ikaw ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, Miss Pamela? Pangalawa po. 2 karton na. O ngayon, anong naramdaman mong resulta sa pag-inom ng Rice Herbal Coffee? Nakakatulog po ako ng maayos, Kuya Jake. At lagi pong may gana na po akong kumain. Ayun po. Ayun. O sige, sa mga kabataan, anong may advice mo na hindi makatulog, hindi makakain? O sige, ikaw na mismo, Pamela, magbigay ng payo sa kanila. Pamela, go ahead po. Para po sa hindi makatulog at saka wala pong ganang kumain, subukan niyo po yung rice coffee. Talagang makakatulog po kayo ng maayos. Marami po itong magagandang epekto sa katawan. Ayun. O si mama mo, anong nakitaan mo naman? Si papa mo, nakitaan ng resulta pag-inom ng Rice Herbal Coffee, Pamela? Kasi po yung nanay at tatay ko is matanda na ang maedad-edad na rin po. So, Tapos? lagi pong sumasakit yung katawan nila. Nung nag-inom po sila ng rice coffee, is nag-okay po yung katawan nila, hindi na madalas sumasakit. Ayan. So, yun lang. Nakailang karton na kayo dyan ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Yung nanay at tatay ko po, 4 na karton. Ako po, pangalawa pa lang po. Ayun. So, naka-4, bali 6 na. Ano po? Opo. Ayun. So, meron ka bang babatiin, Pam? Go ahead. Batiin mo na, Pamela. Sige, go ahead. Nabati ko po yung nanay at tatay ko na si Pancho at Rosalie, yung kapatid ko po si Ariel, si Fatima, and then si Ate Gita, and then yung dalawa niyang anak, si Ada at si Ading. Yun lang po, Kuya Jake. Thank you po. Sige, maraming salamat, Pam. Bye-bye. Masaganang buhay. O yan ha, ating nakakwentuhan isang teenager. Abay, kaya nga sabi nga natin, huwag nang mag-alala dahil may maganda kang kasama.
katuwang mo na makamit ang kagandahan, kalakasan, kainaman, kagalingan sa katawanan. Anyway, napakabilis po ng oras. Kung sakasakali man nakikinig po naman kayo, hindi na po natin nabanggit yung iba pang mga butika, mga pharmacy, mga drugstore, mga convenience store. Kahit na sa mga mall, meron na rin po niyan. Ang spelling po ay R-I-S-E. Rice. Babangon ka mula sa banig ng karamdaman kapag sinubukan mo ang pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, Rice Herbal 3 in 1 hot tea, at syempre kung sakaling nagkakaubusan din ng Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, at Rice Herbal 3 in 1 hot tea, yung Rice Extreme Herbal Juice Drink, nakatuwang mo po bilang appetite suppressant, or dili kaya ito pong ating Rice Herbal Extreme Herbal Juice Drink o Rice Herbal Iced Tea ay tumutulong din po sa may mga bukol-bukol, sa may mga cyst, mga tumor na matunawan, appetite suppressant. Kumbaga, sabi nga natin, nakakatulong din po yun sa pagbawas ng timbang. O dili kaya naman, natural. Yung tinatawag po natin na nutritional supplementation. Kaya itry nyo po. Pwede po yan sa mga bata. Pwede naman po yan sa mga buntis na 6 months old na, or 7 months, 8 months, 9 months, or bagong panganak. Pwede naman po yan sa mga nagpapadede. Kung meron kayong mga iniinom na gamot, pwede po yan. Eto na naman, ang rumaragasang kwento, mga patotoo ng mga kababayan po nating naging aktivista na, loyalista pa, kanilang ipaglaban, kagalingan, karamdaman, patalsikin. Ayan kanila na pong ibinabahagi at ibabahagi ang kanilang mga naging karanasan. Ikaw, ano ang share mo? Anong ambag mo para sa ating mga mamamayang Pilipino na makarecover sa ating mga problemang kinakaharap, lalong-lalo na yung may mga karamdaman? Eto, marami na tayong mga babayang nagsipag-ambagan na at atin naman po nang ipinag-isa, iba't ibang tinigan, iba't ibang may problema sa kanilang katawan, pero iisa lang ang resulta. Anyway, ang ating number para kayo makipag-ugnayan sa mga hindi nakuha yung mga pangalan talaan ng mga butika, pharmacy, drugs sa inyong lugar, para kayo mag-text sa 0929-209-6657. Napakamura lang naman, affordable ang ating produkto. Kayang-kaya ng bulsa. Huwag po kayong mag-alala. Gagaan, gaganda ang inyo pong pakiramdam. Tulad ng mga nagkukwento nito, yung mga nakaranas na ng kaginhawaan sa katawan. Sa ngalan ng ating kasama sa technical side, si Engineer Jonathan Lopez, Noli Makawili, ako pa naman si Kuya Jigs. Masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye! Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay. Sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang Sipokot, Timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ko po pwede sa yung mga papo. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Sabi po, dumalasa, tagagawa. Sumasakit po yung katawan ko kasi lagi pong busy sa 3 kong anak, nag-aasikaso, naglalaba, nagluluto. Lahat po ginagawa ko. Maganda po yung rice coffee talaga. Masigla lagi yung buhay ko, tapos naging normal yung regla ko. Nakakapi na tayo, magiging healthy pa tayo. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy.
Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay, sino po ito? Mike Joseph po, Untalan. Nang si Tokot, Timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ano ko po pwede sa yung mga paa. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ano ang una mong naramdaman pag inom ng Rice Herbal Coffee araw-araw? Naging regular yung pag-CR ko kasi hindi ako regular mag-CR. Lagi ako pinagpapawisan kasi hindi naman ako dati pinagpapawisan. Tapos maganda na po yung administration ko. Kanti na lang yung sakit sa dede ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Toti ng Ragay. 37 years old. Cervix ay laging manalas po aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balakang. Halos hindi po ako makatayo, makaupo. Siguro po mga kurang-kurang po 1 year po ang naranasan pong bananakit. Ay tagang pagtik po sa cervix agad po ng Rice Coffee. 4 na ano pa lang po, naranasan po agad po. Na po tagang gumagaling po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatunay po na ang Rice Coffee po tunay na nakakapagpatunay po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rice Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Halina't magsama-sama sa pagbibigay ng saya. Sa araw ni Jesus ngayong Pasko, magmahalan tayo. Masiglang salubungin ang kanyang pagdating, kasama ang pamilya, malusog at masaya. Iwasan ang sakit ngayong Kapaskuhan. Rice Coffee 14-in-1 plus 1. Merry ang Christmas. Pagmalusog ang pamilya. Maligayang Pasko mula sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ako sa Sir Aguirre, sa Gamila House, Lordile. Nagpapasalamat po ako sa Rice Coffee 77 yan, Kunoy. Alam mo po kaya nagkukulog ang likod ko. Nahihika ako. Nahihika sa nagkukulog ang tiyan ko. Namatian ko po maray ang rice coffee. Dahil na ako nag-aasukan. Ang sakong tulak, nararay pagsisian. Maray na. Iyo po. Tandang ko sa inyong pag-advertise na ang rice coffee. Maray. Ako po nag-formal. Kaya ka mong taga-furnish. Nada o anong paman. Pagbakal ka mong rice coffee. Herbal 14. 1 plus 1. Tamaray. Salamat po. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Maria Lourdes po, nagpapasakaw po. Ano po kasi mayroon akong nararamdaman kasi po para laging sumasakit po ang busong ko at saka yung sabi ng doktor nun, may sakit daw ako sa kidney.
Ano bang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Alis po yung nararamdaman ko mga masakit sa katawan ko. Parang medyo takot maga ako na inaantok gano'n. Parang may vitamin siya. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kakasano po ako ng Pili Camarines, sir. Ang problema mo sa iyong katawan ay nagluluha ang inyo pong mga mata. Yes, sir. May nakapagkwento sa akin, gagalingan niya ang mata mo lang sa rice coffee. Subukan mo niya siya. Awa po ng Diyos ngayon, medyo na-control po yung pagluha ng left side ng mata ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Masaganang buhay, talagang ang bilis ng edad ni Natividad. Kaya nga etong ating programa, abay layuning ipaabot po sa inyo ang masaganang daloy ng buhay na walang karamdaman. Anyway, maraming salamat sa ating mga kababayan na laging nakaantabay sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Hatid po naman sa inyo ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 na talagang patuloy na dinudumog at dinadagsa ng ating mga kababayan sa iba't ibang bahagi ng kapuluan, lalong-lalo na po dyan. Abay talagang meron na pala tayong supply dyan ng ating produkto sa gawi po ng antike. Abay, i-review ko po muna. Lagi po kayong makinig sa ating programa. Meron po tayong morning edition, meron tayong noontime edition, afternoon edition, and as well as evening edition. Kung saang radio station nyo po napakinggan, wag po nyong ipihit ng ipihit kung saan man. Para nyo pong masubaybayan ang pagbibigay po natin ng mga address or yung mga pangalan ng mga butika, mga pharmacy, mga drugstore sa inyong lugar. Abay, kapag nagkakaubusan at sinasabi ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung nasa mga tindahan, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, naubos na, nag-aantay pa ng paparating na supply, abay, indikasyon po yan na talagang patuloy na tinatangkilik ng ating mga kababayan ang ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Sa mga baguhan pa lang, ang spelling po ng rice, hindi po ito yung bigas. Ito po yung rice, R-I-S-E. Ibig sabihin sa pagbangon pa lang sa umaga, abay, pag-inom na ng kape, ang ating inuuna. Siyempre, iniuna pa rin natin yung panalangin ng pasasalamat sa ating poong may kapal. Anyway, kung may mga concern po kayo, ano ang kwento mo? Share mo na para meron kang ambag sa ating mga kababayan na naghahanap ng alternatibong tulong, solusyon sa kanilang mga karamdaman. Abay, ang inyo pong kwentong iyan, magsisilbing inspirasyon, daan at magbibigay pag-asa sa ating mga kababayan na nais ding makamit makamtan ang kasaganahan sa buhay. Anyway, sa iba pang mga concern, kung meron pa naman kayong mga nais na maintindihan, pwede po kayong makipag-ugnayan sa 0920-929-6657. O ulitin ko po, ano po? Pwede po kayong magtanong kung saan merong pinakamalapit na bilihan ng ating produktong herbal. Lalong-lalo na kung sakali man na mabilis ang nagkakaubusan ng supply ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Abay, kung merong available din po na supply na extreme herbal juice drink. Abay, talagang itong Rice Herbal Extreme Juice Drink, actually ito po inuming sa malamig. Pwedeng lagyan po ng yelo
para mas ma-appreciate ang lasa dahil sa pag-inom ng Rise Extreme Herbal Juice Drink na kung saan ito po'y tumutulong din na yung tinatawag natin na nutritional supplementation abay sari-sari mga prutas at mga gulay ang nariyan sa isang timpla. Boundary ka na ng sustansya, nutrisyon na kailangan ng iyo pong katawan para pagtibayin ang ating immune system. Abay, nitong mga nakalipas na mga araw, atin na pong tinalakay kung ano po ang role ng immune system. Ano po ang kailangan nila para tayo po'y laging protektado sa iba't ibang mga nararamdaman sa katawan. Uy, shout out ko nga pala sa ating mga kababayan na nakaantabay sa gawi po ng Antique. Anyway, kung may mga concern kayo, pwede kayo magtawag. Pwede kayong magpaabot ng inyong pong mga kwento or kaya may katanungan. Ang ating number live 0930-556-3294. Ayan, 0920-929-6657 sa directory number. And of course, sa ating linya dito sa ating programa sa 0930-556-3294. Sa mga nakaantabay po sa atin, sa gawi po ng Antique, makakabili na po kayo dyan. Meron na po dyan sa Alonsagay Pharmacy. Uy, shout out na rin sa mga kababayan nating nakaantabay na kikiniga sa Colasi Antique, sa Andrade Store at sa Farmacia Felicidad. Yung nakaantabay po sa atin sa gawi po ng Patnongon Antique. Meron na po kayo dyan na mabibilhan na supply ng ating Rise Herbal Products sa RNE Pharmacy at sa Veneranda Pharmacy. Kaya nga, ito po sa mga pharmacy, sa mga butika, sa mga drugstore, dyan po sa sentro, sa inyo pong lugar. Napakasimple laang naman. Kung kayo po'y bababa, luluwas mula sa inyo pong lugar na pinanggalingan sa sentro mismo. Meron na pong mga nakalatag dyan na supply ng ating Rise Herbal Products sa mga butika po, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Uy, masaganang buhay, maligayang pakinig sa mga taga Sibalom Antique. Meron na po dyan sa Gamot Publiko, sa DM3J Pharmacy, sa Giselle Pharmacy at sa Joms Pharmacy. And shout out pa rin sa mga taga San Jose Antique, sa M&E Pharmacy, sa YLL Pharmacy, sa Trio Pharma, sa Dine Pharma at syempre sa MB Pharmacy. Sa F8 Pharmacy Products at syempre pa sa mga taga Hamtik Antique. Uy, sa mga taga Santa Monica Drugstore, nariyan ang ating supply ng ating Rise Herbal Products. And of course, sa mga nakaantabay din po sa atin sa Haraw Iloilo, meron na po dyan sa HQ Cure Corporation, sa Uton Iloilo, sa Quality Med Pharmacy. Abay, atin na pong nire-review yung mga talaan ng mga butika, mga pharmacy, mga drugstore para hindi na po kayo mataranta, hindi na po kayo laging magtatatanong. Abay, iniisa-isa na po natin yung mga butika, mga pharmacy para naman kayo po'y pamilyar once napakinggan nyo na po sa inyong lugar, sa inyong pong bayan. Diyan sa Uton, Iloilo, sa Cure Center A Drugstore, sa Tigbawan, Iloilo, sa Air J Pharmacy, sa Peter Paris Drugstore, Jodelin Pharmacy, sa Gimpal, Iloilo, sa King Pharmacy, Jomicar Pharmacy.
Abay, nakakaumay pag lagi nilang mga pangalan na pharmacy. Ang dami ng mga pharmacy kaya wala na po kayong hahanapin pa. Ikot-ikot na lang sa mga butika. Kung hindi nyo pa maintindihan, ay ewan ko na lang. Lagi kayong nasa row 4. Kaya nga, lagi nating inuulit. Saan mabibili? Abay, mabibili po ito. Sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa inyo pong bayan. Sa San Joaquin, Iloilo, sa NGFL Pharmacy, Farmacia Thaddeus, at sa Farmacia Parcia, sa Hamtic Antique, sa Ara Pharmacy, San Jose de Benavista Antique, at sa Butika de la Rama. Anyway, sa mga kababayan po natin nakikinig, itong ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, at Rice Herbal 3 and 1 hot tea, or Rice Extreme Herbal Juice Drink. Lagi naman po nating inuulit-ulit. Ano po? Pwede naman po ito sa bata. Pwede po ito sa bata. Depende sa edad kung nagugustuhan niya po ang lasa nitong ating Rice Herbal Coffee. Pabiluhin niyo po. Abay, patikimin nyo pag nagustuhan. Abay, kung ano po ang mga nagiging resulta sa katawan ng isang may edad or matanda na, or sabi nga natin nakakatanda na kasama sabay na umiinom, wala naman po yung side effect. Yung pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1. Pwede naman po ito sa bagong panganak. Pwede naman po ito sa buntis. Yan po'y lagi nating inuulit-ulit kasi yan lagang paulit-ulit na mga text messages. Pwede naman po ito sa bata. Ngayon, itong ating produkto, abay naaayon po sa inyo pong kagustuhan. Anytime mas maigi ang pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, mga 3 to 4 cups every day. Mga 3 to 4 cups every day before meals. Yan po ang tamang proseso kung paano tayo umiinom ng ordinaryong kape. Pero dito sa ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, hindi na siya po nagiging ordinary. Kasi katumbas po niya ang pagkain din ng napakaraming mga prutas at gulay. Hindi mo na kinakailangan pang mag-blender-blender. Masaganang buhay, Kuya Jigs. Normal lang po ba na bawat 2 oras ako po'y kumakain? Alam niyo po kasi, Kuya Jigs, simula nang ako'y uminom po ng Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, parang may lagi na po akong cravings sa pagkain kasi gustong-gusto ko pong masolve ang aking acid reflux. Well, anyway, sabi nga natin, nung nakainom ka ng ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, mas mainam nga kung sasabay nyo pa ng ating Rice Herbal 3 and 1 hot tea. May tendency po talaga kayo na magkaroon kayo ng cravings sa pagkain. Dahil bumabawi na po ang iyong tiyan. Bumabawi na ang sistema ng iyong katawan. And of course, dahil sa pagiging masipag sa trabaho noon, lagi-laging ginagawa ang pagpapalipas gutom. Kung kumain man, abay todo-todo sa mga acidic foods. Na kung saan, nung uminom ka ng ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, parang gusto mong kumain ng kumain. Ibig sabihin abay resulta na po yan na nalinis na ang sistema ng iyong bituka, ng iyong tiyan na i-discharge na. Masaganang buhay, Kuya Jigs. Itatanong ko lang sana kung talaga bang eto ang epekto ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 na sinasabayan ko ng Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Parang gustong-gusto kong matulog. Lalong-lalo na kapag nakakainom po ako ng Rice Herbal Coffee bago matulog, ay nako, bumabangon na lang po ako
kung iihi at balik uli sa pagtulog. Abay, alam nyo po ba na itong ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rise Herbal 3 and 1 hot tea may natural na taglay na sedative effect. Ano pong ibig sabihin ng sedative effect? Abay, nakakatulong po yan kapag sagana ka sa tulog. Kapag maganda ang tulog mo, alam niyo po yung oras na 6 to 8 na oras na pagtulog, abay maganda po yan kasi yan ang panahon na ang pagtulog ay nagbabadya na nagre-repair na ang iyong katawan physically, mentally, emotionally. Kaya nga kapag nakakagamit ka, nakakainom ka ng Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, ang ganda ng tulog. Para din po yung cellphone. Abay, matagal po natin ginamit yung cellphone kasi pinaglalaroan po natin para sa paglilibang. O dili kaya maraming mga nagte-text or tumatawag or dili kaya matagal nang ginamit yung cellphone. Kaya nga mabilis ang ma-discharge, malobat. Ngayon, kapag syempre pag tayo po'y fully discharged, inaabot ng ilang oras ang ating gamit. So ganun po yun. Kapag maganda kompleto ang ating tulog, kumakalma ang pakiramdam. Abay, tamang-tama po yan. Sa mga kababayan po nating may mga nervous breakdown. Counting galaw lang, abay, lumulukso na sa takot. Mabilis magkaroon ng kakaba-kaba ang kanilang dibdib o dili kaya nininervyos. Pero kapag nakakainom kayo at umiinom kayo ng ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, abay, ang ganda po ng tulog. Kaya nga pampakalma ng over-fatigue na puso, over-fatigue na utak, at syempre pa over-fatigue na katawan. Kumbaga sa pagtulog, binabawi at bumabawi ang ating katawan. Kaya nga kapag umiinom po kayo ng ating mga produkto, abay, wag po kayong kabahan. Hindi po yan side effect, hindi po yan overdose. If yan natural na, sabi nga natin, pangdepensa laban sa iba't ibang mga karamdaman sa katawan. Anyway, bahagi ng ating produkto, itong ating Rise Extreme Herbal Juice Drink. Abay, masustansya, malinamnam at talagang hinahanap-hanap ng mga kabataan ng abay, Rise Extreme Herbal Juice Drink. Kung sakaling mabilis ang kakaubusan ng supply ng Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rise Herbal 3 and 1 hot tea. Meron din naman po yung ating Rise Herbal Iced Tea. Abay, parehong inuming nilalagyan ng yelo para mas lalong ma-appreciate po ninyo ang inuming herbal na juice. Lagi nating sinasabi, mabibili po yan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga bagong panganak, sa mga nagpapadede, sa mga bata, pwede rin po ang ating produkto. Kaya nga wala pong pinipiling edad, mapabata man o matanda, abay pwedeng gumamit uminom ng ating Rise Herbal Products. Available po yan sa inyong lugar, sa mga bayan, dyan sa inyong lugar, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, murang-mura lang po. Kayang-kaya ng bulsa. Abay, titimplahin mo lang yung isang sachet. Sa mainit, meron tayong Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rise Herbal 3 and 1 hot tea. Sa malamig naman, abay, meron tayong Rise Extreme Herbal Juice Drink at Rise Herbal Iced Tea. Anyway, eto na naman ang sunod-sunod na arangkadan ng ating mga produkto at mga patunay ng ating mga kababayan. Ako po si Kuya Jigs. Kasama po natin sa technical side si Engineer Jonathan Lopez at Noli Makawili. Masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye! Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guya